Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, live po tayo. Saglit lang. Dito na naman tayo sa ibabaw ng bundok. Bundok ng tralala. Ayan. Ayan, live tayo saglit, ano? Baka bigla tayong tawagin. Dahil marami tayong biyahe ngayong na ito. Kaya makasaglit man lang makumusta ko kayo, no? Ayan, kumusta po ang lahat? Kaya pa ba? Magandang hapon po at ayan, saglit lang at lagyan muna natin ng harang para magkaharang-harang kayo dyan. Ayan. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat at siyempre bago ang lahat, batiin ko muna ang aming Mami Mercy Kalunod ay magandang hapon po at sa lahat ng mga OFW sa walang sawang sumusuporta. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat at sa ating mga solid na subscriber sa Visayas at Mindanao. Ayan. Maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. At siyempre ang Kaarating Plus One sa pangunguna yan ni Ma'am Rosalina, ni Ma'am Annalisa, ayan, ni Ji Chang Wok, at siyempre nandyan din si Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. At si Nani Sanchez Vlog, ayan, mega love shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, kay Biyaheng Brankel Sam, ayan, mega love shout out. At siyempre ang ating sarili. Ayan, binabati ko kayong lahat ng magandang hapon po. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ayan, at ayan nga ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa peace rally ng INC ngayong darating na Lunes, diyan po sa Quirino Grandstand. Kaya sa lahat ng mga libre, ayan, yung mga vlogger diyan, libre po yan, wala pong bayad diyan. Kaya yung mga mahilig diyan sa may bayad, wala pong bayad diyan. Ayan po ay libre, wala pong yan, wala pong yung nag-i-expect dyan na may bayad, wala pong bayad dyan. Yan po ay
kusang loob. Kung sino ang may gusto, ayan, punta po kayo dyan. At siyempre, bilang suporta na rin sa mga nangyayaring yan sa ating gobyerno, no? Pahirap na po ang buhay natin. Kaya sa lahat ng mga gustong sumuporta sa Lunes, ayan, January 13, dyan sa Quirino Grandstand, hapon po yan, hapon. Ayan. Sa Davao naman ay Walk for Sara. Ayan. Ay, Michelle Marites, tika lang, bakit wala ka na namang pante? Walang hiya to Wala ka na namang pante, lang hiyang buhay na yan. Ayan, mayroon na. Mayroon na, ayan. Mega love shout out sa'yo, Michelle Marites. Togade, matulog. Bakit? Ewan ko nga, ba't nakaubad ka na naman? Siguro hilig mong magpapuso, ano? Tika lang muna, hindi ko nalagyan ng ads. Bullshit na yan. May ads ba? Wala ng ads eh. Sige, magsilip ka lang dyan. Anong ingay to? Walang ingay, mag-isa lang ako dito sa ibabaw ng bundok. Kita mo ang ano ko. Wow, thank you Michelle. At ayan, hindi ka bumibitaw. Ayan, maraming salamat sa iyo. Sa iyong milestone for 30 months. Thank you very much. At naman pala ako. Maraming salamat sa iyong pang-milestone dyan. At tawag. Uy, buisit, wala pa. May umalis lang yung truck. Inaayos lang yung parada. Ayan, at siyempre sa gustong makipag-join sa peace rally ng INC sa Lunes hapon po, ay huwag kayong mag-expect na may bayad, wala pong bayad yun. Sa yung mga vlogger dyan na kailangan nyo ng views, punta kayo doon. Ayan, kumusta ang lahat? Walang harang nga. Wala nga, hindi ko nalagyan. Bayaan mo na yan. Pero mayroon yan. Nilagyan ko na yan. Basta walang nagharang sa akin. Ay, diwaw sa'yo. Ayan. Kumusta po kayong lahat? Ayan, lalong-lalo na si Michelle na busit. Yung mga busit family. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ayan. Out nyo na? Out nyo na? Diba? Kuha niya, kaya yung laki niya. Ha? Mati pa talaga kuha niya, kaya laki niya. Ay, iba talaga yan. Maliit. Maliit yung Laki niya, bike eh. yung bike niya. Oo. Himala Michelle gising ka, hindi ka tulog Alas 3 ng hapon, sarap ng tulog yan Ayan, nandito ako sa may dito ako sa barracks sa barracks ng mga kasama ko. Pulang-pula ka Pulang-pula ka, parang Paso ako. Malabo ko makakit bukas. ha? Sa sunod na linggo na lang? O ikaw? Kailangan kong pag hindi ako makapunta bukas, Miyerkules. Kailangan kong Paso ko. kulang lang yan sa gin. Tayo talaga tayo. Wala nga, sumukan mo may object. Bilihan mo ng isang gin. Ay! Kalamansin. Gin kalamansi. Nung magbagong taon, grabe din ang trangkaso ko.
Wala eh, kailangan talagang ano eh, kailangan tumayo eh. Ayun, sa gustong mag-join ano sa Lunes. Diyan sa Quirino Grandstand. Nandiyan ang ano, nandiyan ang INC sa Lunes, meron sa Davao. Basta sampung ano yan, sampung lugar ang pagdadausan ng ano, oh, oh, dapat ma-open diyan yung ano, dapat ma-open yung unang-una yung mga bilihin ano, yung mga bilihin na napakamahal, lintik na yan. Yung kamatis bumili ako kahapon 18, bumaba ng 3 nung 23, 24 ay nasa 22 o 5 piso pa lang binaba. Puisit na kamatis na yan, samantalang pag tag-ani sa Mindoro nasasayang lang, tinatapon na lang yung kamatis. Ngayon po taginto, napapamura tayo ng wala sa panahon eh. Kaya yung mahihilig sa kamatis, wala, nangamatis na. Ay nako, ang hirap ng buhay. Oh. Kaya yung mga ano diyan, yung mga gustong maglabas ng kanilang hinanaing, pumunta kayo doon sa Lunes ano, Quirino Grandstand. Ayan, siguro may mga ano yan, may mga surprise na bisita. Yan, na mga magsasalita. Pero hindi naman yun ano ha. Yun ay peace rally. Maglalabas siguro ng mga hinaing. Dahil nga sa mga nangyayari sa ating bayan, unang-una yung budget ng mga buwisit na mga congressman na yan. Talagang pinanindigan na nila ang gusto na nilang palitan yung DSWD. At ang gusto ng mga congressman, sila na ang mamigay. Ay, gusto nang waldasin ng mga congressman natin yung pira ng bayan. Kaya tandaan nyo, yung congressman ngayon na nakaupo ha, oh, yung namimigay ng ayuda, kunin nyo lang yung ayuda, wag nyo nang ibuto. Oh, kasi makikita nyo yung mga congressman, iyan sigurado yan. Kita mo, pinangangalandakan nila, kanilang pira yung pinamimigay nila. Kung tutusin, kumita pa sila. Yung flood control ng Bicol, yan, natatandaan nyo yan, nalubog ang buong Kabikulan. Ngayon lubog na naman dahil sa sobrang lakas ng ulan. Kagabi po ay kumontak yung ating mga kaanak doon, lubog na naman sila sa baha sa Kabikulan. Yan, tandaan nyo yan. Inubos yung flood control, 3 taon na kumuha ng flood control. Puro na lang flood, wala nang control. Oh, diba? Matutuwa ba kayo dyan sa pinagagawa na yan? Nung panahon ni dating Pangulong Duterte, itong mga congressman na ito, binantaan na kapag hindi sumunod sa patakaran, i-abolis ang kongreso, kung saan na sinasabi na ang revolutionary government. Kaya medyo may takot yung mga congressman. Kaya ang nangyari ngayon na panahon na ito, nagbabawi sila lahat. Kasi nung panahon ni Pangulong Duterte, wala silang napala. Wala nga as in. Oh. Ngayon, mabawi talaga sila. Talagang hayaga na. Isipin niyo yung isang broadcaster natin na pwede pa lang dahil ang dahilan niya ay kailangan niyang buhayin ang kanyang mga anak, ang kanyang pamilya. Pwede pala yun, parang pinopromote niya pa yung panloko niya sa ibang bayan, panluloko yun eh. Si Erwin Tulfo, yung mga official ng gobyerno, lalong-lalo yung mga police, mga general, siya pala ay American citizen, kaya palang lakas loob ng buwisit. Ayan, tandaan yung mga tao na yan, Yan, sa darating na
Mayo. Ngayon na ito ha. Ngayong Mayo na ito. Tandaan nyo yung mga tao na yan na nagpahirap sa atin. Tandaan nyo yan. Yung lahat ng mga, hindi naman siguro lahat ng mga congressman, ano, mayroon naman na tapat sa kanilang ano, siguro natatakot lang gawa ng ang ehekutibo kasi kapag kontra ka sa kanila, nga ka sa budgets, ulats, oh, di ba? Ulats, sabi ni Isko, ulats ka, wala kang tawag nito, wala kang mapapala sa budget, no? Pag hindi ka sumunod. Kaya ang nangyayari, nagsabay-sabay na lang sa Agos. Ay, pag maputol tayo ha, pansamantala lang itong ano natin kasi sumasalis lang tayo dahil marami tayong biyahe. Kaya pagpasensya nyo na kung bigla tayong matigil ano sa pagla-live ay ano na natin. Gusto ko lang kayong kumustahin lahat at gusto ko lang ipaalam sa inyo na tuloy na po ang face rally ng INC sa Lunes, January 30 sa Lunita. Hapon po yan, ano? Yan ang suporta po yan, bilang suporta yan kay alam nyo, wala namang masama. Sinusuportahan ng INC ang isang Bongbong Marcos at isang Sara Duterte, no? Kasi talaga namang magkasama sila. Ang problema kasi itong ano natin, wala nagpadala doon sa marami kasing ahas na nakapasok sa kanyang bakuran. Kaya ang nangyari, inahas siya. Kaya lahat ng pangako, diba, isipin mo yung 20 pesos ang kilo ng bigas, nasaan? Ngayon, 20 pesos na ang isang pirasong kamatis. O, yun ang natupad. 20 pesos ang kamatis. Tapos yung siling labuyo, tag 5 piso yung isang piraso. Yung ganyan kalaki. Na siling labuyo. Ay, nako. Ganon ngayon ka walang pinta ang ano, administrasyon na ito. Maaaring si Marcos maganda ang sinasabi, pero iba ang nangyayari sa baba, no? Kasi yung mga tao niya talagang ano, lalong-lalo na yung mga congressman, ano, nakakahiya tayo. Inaano tayo sa buong mundo na ang corruption ay laganap. Kawawa ang taong bayan. Yung kanunuan natin, yung kaapu-apuhan, baon sa utang. Dahil hindi ko alam, matatalino naman to, bakit kumukuha ng budget na sobra-sobra doon sa kinikita ng Pilipinas? Di ba? Bakit nagbabudget ito ng hindi naman kayang i-produce ng Pilipinas ng pera? Kaya lalo tayong nagkabaon-baon sa utang nang dahil sa sobra-sobra ang kinukuhang budget, nang dahil nga sa puro pagnanakaw na lang ang naiisip ng iba. Kita nyo ngayon, ano? Yung mga infrastructure nakahang, pero yung ayuda tambak ang pondo. Yung DPWH, grabe. Yung DepEd, education, tinanggalan ng pondo. Hirap na nga yung mga nandoon sa kasulok-sulukan ng yung sa mga bundok na kabataan. Hirap na nga kung paano makapag-aral dahil sobrang layo, walang transportasyon. Nagtsatsaga maglakad ng 2 oras, 1 oras kalahati. Tapos bawasan pa ng budget, mga puwisi talaga, oh. Grabe ang pahirap na sa atin. Kaya nga suportahan natin itong ano na ito, baka makinig na sa pagkakataon na ito sa Lunes. Baka makinig na sa atin itong
binging gobyerno na ito. Sabi nga nung isang commentator na isang brilliant lawyer, diba? Wag na wag silang magkakamali pagdating ng Lunes, na siguro ang sinasabi niyang wag magkakamali ay wag harangin yung mga papalabas na makikipagrally, kasi sabi niya nga pag nagkamali ng paghawag ang gobyerno na ito, baka tuluyan ang mawala sa posisyon ang ating presidente, no? Kaya nawa maging maayos, maging peaceful, diba? Maging peace, ika nga, diba? Kaya nga peace rally, diba? Maging maayos ang lahat para matapos ng mapayapa, hindi humantong doon sa iniisip ng marami na si Ray. Kanino to kay Ray to? Ray. Iwan niya. Customer na yun. Gusto niya kumuha ng 1/4 ng amin. Pero lalagay niya sa sako. Kumbaga, mas mahal yung sako. Gusto niya sa presyo ng 1/4. Pero siya daw lalagay sa sako. Kaya paano natin Nakimarites muna tayo. Makimarites lang muna tayo. Ay, iniwan niya ni Milben? Hindi ato dyan ang nakuya sa kuwan. Ha? Hindi ato dyan po ng sintipihan ng kuwan. Umuwi na. Oo. Dapat bumili din siya ng heavy duty upuan. BMX kasi matibay naman yan. May sticker yan sa Baligol. Baligol yan eh. Ha? Baligol. Baligol yan, di ba? Oo. Bakit yung yung hindi nyo masukat yung yung 1/4 sa sako? Hindi nyo pa nasubukan ang sako? Pag kasi isang balde, isang sako. Tama yan, may overtime ka kalating oras. Kalahating oras. Mahirap naman, mahirap kasi tansyahin eh. Kaya nga, harap lang sa inyo. Mga nangyayari dyan, ikakarga muna sa akin. Oh, tapos sakuhin nila. Tapos sasakuhin nila. Pwede naman yun. Yun, sila na magsasako. Oo. Kasi kung ikaw palugi na. Ganun na lang. Karga sa elf, tapos sakuhin nila. Ito talaga nila. Kasi yun ang sukatan eh. Ano mo na Jane Calamansi.
Hey, Ha? din ka naman, sir. Huwag ka lang mag-chisir. Ano ka to? New Year? Eh, ako nga. Dahil hapon, giniginawa ko eh. Ako nga, sinunod-sunod ko, anim na gamot. Si Rico, ano na yan? Napunta na rin yan eh. Sinalubong niya na ako. Tapos sinayawan ko ng pudots. Natanggal ah. Ayan, at naka 25 minutes na pala tayo, no? Ayan, nawala tayo doon sa nagdatingan yung mga ano. Yun nga, yung sa darating na Lunes, ano? Huwag kayong yung gustong mag-support, puntahan nyo po. Punta kayo sa basta wala kayong maaasahan na bayad diyan, ano? Yan ang abangan nyo sa yung gustong sumuporta, abangan nyo yan. Punta kayo ng Lunita ng ano, siguro mas maganda ang kaagahan nyo kasi para doon kayo sa bungad pag mga hapon na kasi punta na kayo diyan ng mga alas 3, alas 4, sigurado dulo na kayo niyan. Kaya kung gusto nyo, mas malapit yung mapapanood nyo yung mga mas malapitan. Makikita nyo yung malapitan yung mga ano, mga tawag nito, mga magsasalita, mga imbitado ng mga magsasalita. Abangan nyo, agahan nyo para ano, makita nyo doon kayo sa bungad mismo. Kumbaga kung gusto mong mag picture makukuha mo ng mas malapitan. Yeah, kaya agahan nyo para mas doon kayo sa unahan, no? Pero kung darating naman kayo ng hapon na, magtiyaga-tiyaga na lang kayo doon sa hulihan. Baka meron namang mga ano yan, meron namang mga nilatag yan ng mga malalaking board na makikita mo doon kung sino mga magsasalita. Pero live pa rin naman yun kasi nandoon ka mismo sa ground. Ayan nga lang, hindi mo nang malapitan, hindi ka makapag picture ng malapitan, kaya dapat aga-agahan nyo. Yan ang suporta na rin kung kayo nahihirapan na sa mga nangyayari sa ating lipunan, ano? Yung mga wala namang pakialam at yung mga walang pakialam dyan na wag na kayong manggulo doon, di ba? Kumbaga, kung mahal nyo ang bayan nyo, yan, suportahan nyo ang peace rally ng INC. Kasi hindi naman lahat naman marami namang hindi kumbaga inorganize talaga ng INC lang. Kumbaga marami namang nakaano na susuporta, iba't ibang religion naman, maraming kaya punta kayo sa Lunes. Aga-agahan nyo lang para makikita nyo yung malapitan yung mga magsasalita, lalong-lalo na yung mga baka may mga tatakbong senador na nandyan. Siguro unang-una si Congressman Marcolita, no? Sigurado ano nyo nang mas malapitan yan kasi siyempre kaanib yan ng iglesia, kaya maaaring isa yan sa hindi ako sure. Maaaring isa yan sa magsasalita dyan. Kasi isa yan sa kaanib ng iglesia. Pangalawa, siyempre, yan ang susuportahan. Unang-una nilang susuportahan yan. Kaya papakilala nila sigurado yan. Diba? Yan ang aking theory. Kasi unang-una kanila yan. Kailangan nilang suportahan at kailangan nilang ipakilala. Kaya sigurado ako, malaki ang posibilidad na magsasalita yan. Kaya yung mga umiidolo dyan kay Congressman Marcolita, yan, aga-agahan nyo sa Lunes, no? Siguro ang inyong tagapagsalita ay baka dulo na tayo kasi unang-una may trabaho tayo. Priority siyempre ang trabaho, pero siyempre hindi ibig sabihin na hindi tayo sumusuporta sa kanila, no? Maaring
mag-live tayo sa ibang lugar or mag-live tayo doon. Kaya abang-abangan nyo, no? Sa lahat ng mga solid natin dyan na, ano? Mga boss, ayan, mga bossing, ayan, mga bossing, ayan. Kaya sa Lunes, huwag kayong mawawala, ha. Abang-abangan nyo ang ating pag, ano, magkita-kita tayo doon. Kasi paparada ako sa bandang Kalaw na. Maglakad lang tayo kahit medyo malayo. Talagang sacrifice tayo. Kasi sigurado, marami yan. Sa IHC pa lang, medyo marami na yan. Napakarami na yan. Yung GIL, alam ko ano pa yan, ano ng suporta. Yung KOGC, yan, nagpahayag din ng kanilang suporta. Marami pang iba na mga organization, hindi lang religious. Maraming organization pa na, no? Sumusuporta na darating. Kaya abang-abangan nyo, no? Talagang sabi nga ni attorney, mga di kampanilyang attorney ito, no? Sila Sal Panilo, ano? Na wag na wag magkamali ang administrasyon na ito na sa paghandle ng rally na ito sa Lunes, kasi baka hindi na nila matapos ang kanilang termino. Yan ang kanilang mga ano naman yun, mga kanilang mga theory yan. Tayo naman, siyempre, hindi naman natin hangad na magkagulo, ano? No? Kaya nga kapayapaan, siyempre. Pero kung talagang hindi na kaya, at siyempre, suporta tayo doon kung saan ng mapayapa na transition, no? Hindi natin suportahan ang madugong pakikibaka, ika nga, diba? Kaya huwag tayong kumbaga, pag pumunta man tayo doon, maging kalmado, maging mahinahon ang lahat, no? Huwag magpatokso, kasi baka mamaya mapasok kayo ng mga infiltrator diyan na gagawa ng kaguluhan, gagawa ng eksena, no? Para lang magkagulo, para magkaroon ng pulis, magkaroon ng kapulisan ng para i-disperse kayo. Kaya sa mga hanay ng mga may hinahon dyan, pag may nagpuprovoke sa inyo sa tabi nyo, maniwala kayo, hindi nyo kasama yan. Yan ang ingatan nyo, ano? Kasi baka mamaya sa gitna pa ng karamihan, mapasok kayo ng mga infiltrator doon, maoy-maoy, ika nga sa salitang kanto, mag maoy-maoy, huwag kayong padadala doon. Maging mahinahon ang lahat. Alam nyo kasi mahirap kasi yung lalong-lalo na pag nandoon ka na sa gitna ng crowd, tapos nadadala ka pa sa sigawan ng tao, sa ingay ng tao, madaling ma-provoke. Kaya maging mahinahon kayong lahat, ano? Sa lahat ng mga pupunta dyan, maging mahinahon tayo, no? Sinusuportahan natin ang pagbabago, pero hindi doon sa madugong pagbabago, ika nga, diba? Sa mapa na suportado natin yan, huwag doon sa madugo, kasi lubog na ang ating bayan, ano? Huwag na nating dagdagan pa. Maging mahinahon ang lahat pagdating doon. Yung mga nagpuprovoke dyan, huwag nyong paalisin nyo yung mga nagpuprovoke, para hindi kayo makitaan ng butas ng pulis para kayo i-disperse dyan sa gitna ng pagpapahayag ng ating mga saloobin, ano? Kasi siyempre marami talagang magsasalita yan dyan na talagang mga spoke person, mga vocal person na talagang magsasalita na laban sa gobyerno, no? Ang tatay nila, tandaan nyo, ang tatay niyan, iyan ang nag-declare ng martial law, no? Kaya mayroong alapapianber pa naman na nasa pulisya ngayon, yung nagpasikat na
Kahit wala nang warrant, wala nang search warrant, talagang kinalkal nila. Ayan, siguradong tanda-tanda nyo yon. Si General Diwata, naandyan yon, talagang handang ano yon. Hindi nga natatakot na magre-retire na siya, marami siyang kaharapin. Wala siyang makukuha kahit piso. Hindi natin sinabi na baka kumita yon. Pero malay natin kasi hindi niya iniingatan ang kanyang posisyon, isa pa naman na siyang general, tapos siya pa ang unang-unang lumabag sa batas natin na sinusunod. Kaya wag tayong magpupubok para makitaan tayo ng butas na mai-disperse tayo diyan para magkagulo, no? Ingatan niyo yung inyong mga kasama. Pag hindi niyo alam na yung mga nagsusulsul diyan, yan kasi yung umpisa niyan yung mga magsusulsul diyan sa tabi niyo hanggang sa magkagulo na. Yan, pag kayo nagkagulo, masilipan na kayo ng pulis, kailangan na kayong i-disperse. Talo kayo, walang nangyari sa walang nangyari sa rally. Sasabihin mga wala kayong disiplina, diba? Parang tayo pang nasilipan ng butas. Kaya sa lahat ng mga pupunta, maging mapagmatsyag kayo. Baka mapasukan kayo ng mga infiltrator dyan. Alam niyo yung mga infiltrator, ang tanging hangad niyan, ipoprovoke kayo para magkagulo. Ayan, pag nagkagulo, siyempre, automatic papasok ang pulis para maiwasan yung gulo. Diba? Pag pumasok ang pulis, automatic, i-disperse kayo. Diba? O di sabotahe. Ngayon sasabihin nila, hindi success kasi hindi nila hawak ang kanilang ang kanilang mga hindi nila alam na may nag-provoke kaya nagkagulo. Kaya yan ang ingatan natin, pagpunta natin, maging mapagmatsyag tayo kahit mag-isa lang tayo, huwag nating hayaan na masilipan tayo ng kapulisan para ma-disperse tayo. Kailangan maging mapayapa tayo simula hanggang sa huli, kung saan man ang kahihinatnan nito, tandaan nyo, hirap na ang taong bayan, sa mahal ng bilihin, sa mahal ng bigas, mahal ng kamatis, mahal ng sibuyas, mahal ng karne. Ang karne ngayon, yung baboy ngayon halos 400 na, yung manok 200 na. Talaga naman wala nang pakundangan ng ating wala nang kontrol. Hindi ko alam kung may mga namumuno pa ba sa atin, kasi yung mga congressman natin wala nang ginawa kung hindi magnakaw. Inuubos na nila yung pira ng bayan sa akap na yan, AX. Isipin mo, pinalitan na nila yung DSWD. Sila na ang nangasiwa na dapat sa DSWD yan. Pero inano nila, pinalitan na nila ang DSWD. Kaya sana naman sa lahat ng sa lahat ng mga pupunta dyan, huwag kayong magpapa sa mga provocation dyan na mga mangyayari, kasi napakarami yan, sigurado yan. Para sasabihin na hindi success, magpapakalat yan dyan, magpo-provoke. Tapos pag nagkagulo na, siyempre may ng pulis, nakasilip na ng butas para kayo ay i-disperse. Ngayon doon na naman kayo titirahin, hindi kayo mga disiplinado, mga wala kayo sa hulog. Mga ganun mga tirada niyan, sigurado yan ang yan ang tandaan nyo. Kaya huwag kayong magpadala sa tukso, kahit yung mga mag-isang pupunta dyan, kasi sigurado maraming papasok yun dyan ng mga infiltrator para sabihin na hindi success ang rally. Yan. Kaya ingat kayong lahat, ingat po tayo sa mga provocation na dyan.
Huwag nating hayaan na masilipan tayo ng pulis para tayo i-disperse, ano? Tandaan na natin na ang ating bayan ngayon ay naghihikahos na. Oh, hanapin natin yung 5,900 na flood control project. Oh, sabi binangga daw ng barko. Nasaan? Siguro nasa ano siguro yun? Nasa laot siguro yun. Nilagay yung flood control kasi barko eh. Oh. Baka nasa laot yung flood control kaya ano, nabangga ng barko. Eh yung barko wala man sa gilid yan kasi sa gilid mababaw ang tubig eh. Paano makapasok ang barko? No? Kaya mga dahilan na mga alibay na aywan ko, hindi ko alam. Yung mga advisor nito mga wala sa hulog. Isipin mo, yung flood control nasa ano, nasa laot. Kasi binangga ng barko, ibig sabihin nasa laot. Buti pa siguro binangga ng bangka, maniwala pa. Sus, grabe naman. Kung barko ang bumangga, saan nilagay yung flood control? Doon sa West Philippine Sea. O doon sa may corridor. Kasi nabangga daw ng barko eh. Kaya nagiba. Talaga naman. Totoo sigurong bangag ang ating presidente. Tanong lang ako ha. Hindi ako nagbintang, nagtanong lang kung totoo ba o. Kasi hindi magsasabi yan ng ganyan kung nasa tamang ano. Sipin mo, barko ang bumangga. Tapos yung flood control project, bakit? Saan ba nakalagay yung ano? Saan nakalagay yung flood control? Bakit barko ang bumangga? Tapos yung sa Bicol naman, kung hindi nagkalubog-lubog ang Bicol, hindi malaman na 3 taon pa lang mayroon palang flood control project doon. Oh, wala. Oh, ang balita ko nakabili na ng eroplano at saka helicopter. Anak ng baka. Siguro bibili na ng jet fighter yung ano doon, yung may hawak ng budget doon. Sa susunod, bumili siya ng jet fighter. Kasi pag hinabol na siya ng taong bayan, doon na siya tumira sa jet fighter o kaya sa eroplano. Huwag niya nang palandingin dito sa Pilipinas yung ano, eroplano niya. O, kita niyo yun? Kaya yung mga mayayaman, yun tuloy ang yung mga mayayaman na politiko, yun tuloy yung madalas magnakaw. Kasi takot silang maghirap eh. Tayo sanay na tayo sa hirap, biruin mo. Trilyon na naman ang utang. Tapos ang makukulikta ng ating bayan eh wala pang 6 trillion, wala pa sigurong 5 trillion ang makukulikta natin. Biruin mo yan. Mayayaman yan ha. May mga pinag-aralan pero hindi nila makwenta kung ilan ang kayang gastusin ng Pilipinas sa loob ng 6 na taon. Sa loob ng 1 taon. Trilyon ang binabudget. Alam naman nila na hindi kayang makulikta ng Pilipinas yung trilyon na yan. Sus Maria Jose. Paano nila pagkasyahin yung trilyon na yan? Ibig sabihin, mangungutang sila ng pampuno doon. No? Hindi sabi yung kasabihan ng mga matatanda na pag maliit ang kumot, matutong mamaluktot. Di ba? Mabigat na kasabihan yun. Kasi, bakit ka gagasto? Halimbawa, ipagpalagay na lang natin. Kung ang sinasweldo mo sa 1 linggo ay 4,000, bakit ka maggagasto ng 5,000? Saan mo kukunin yung 1,000? Diba? Ibig sabihin, mangungutang ka. Oh. Tapos sa sunod na linggo, 5,000 na naman uli, mangungutang ka na naman. Aba, paano ka makakaahon? Kung ganun ang sistema ng iyong pamamalakad. Diba? Napakahirap yun. Puro deficit ang inabot. Ay,
Paano tayo mabubuhay ng ganyan? Ayan. Magpapaalam na po ako. At kami ay aalis na. Apo.